the baking soda. And next is kulay orange na food color. Kailangan lang natin isumpay ng kulay red tsaka kulay orange na food color para ang kinalabasan ng kulay is medyo brownish. Brownish kasi yan sa kinalabasan ng kulay pag ito hindi ito red, ito red. The moment of the truth. Oh, ganda. Ah, ganda no. Lahat ng side meron. Kasi, parang na siyang ano yung tawag rin yung strong ball yan, pataas. Pero effusive lang siya. Ano siya, ma'am? Rheolitic siya. Rheolitic. Rheolitic. Lahat ng gilid. Totoong bago na po yung ginamit natin dyan. Pwede siyang makasinya ng structure. Okay? Infrastructure.